Life is gonna be great. Kahit maghapon ako dito rin lang. Can't you see I just radiate? Now I'm dusting off my wings. Very me, diba? Vlogger na vlogger naman ang dating. Yes. I finally have a new phone. Hi, ma'am! So this is our day 2 in Baguio. Hi! Kuya! Sige, pinin. Tay, kapagod, grabe. And inakit namin itong hagdan. And natakot ako sumakay ng kabayo kasi baka iuwi ako sa Bulacan. We're just going to eat lunch. Grabe, wala sa Bulacan Shakey's na telo. First time natin sa Shakey's. Ang sarap siguro ng pizza dito. Ginger bread. Yung gumagano. Saan ka may ito yun? Sold out kami yung garlic bread. Ako. Kaya ba natin to? Oo, kaya ang gan. Pesos lang, ma'am. Kahit maghapon ako dito, okay lang eh. Yes. If I was you, I would remember you. Pero what's good about Baguio is kahit lakad kayo ng lakad, hindi masyadong nakakapagod kasi nga malamig. We are here, Bamboo Sanctuary. Namamayin ko rin. Wala, puro bamboo lang makikita dito. Aray. Bamboo Sanctuary. Welcome. Sige. Kawaii. Diyan sabihin mo, punta ka. We are here at Igorot Stone Kingdom, and before kayo makapasok dito, merong 100 pesos na fee. And we're going up here. Say, bakit puro stone dito? Ay, Igorot Stone Kingdom pala to, sorry. Yan, medyo pera niya. Dala, pag di pa naman natupad yung wish ko neto. Oh my God. Another end of the night, here I am by your side again. I couldn't hide what I've been keeping inside, so I tried to
The anticipation getting to be too much to bear. Do you want me? 'Cause I want you, baby, and I'm just sorry that it took me this damn long. Do you want me? 'Cause I want you, baby, and you know what it does to me when you play that song. Do you want me? Do you want me? Baby, do you want me? Do you? And by the end of the night, and there's a look in your eye that's new. Kung kailangan yung mask, meron akong dalang mga extra. Hindi sayang. Mura lang po to. Hi, ma'am. Hello! Hello po. Good. Good. Sa tapo na, baliw. Oh my God! It's RSM. So, hi everyone! So, for today's video, papakita ko lang sa inyo yung mga gifts na nakuha ko galing sa aking office mates. So, konti lang naman to. Share ko lang din naman. And tagal ko na kasi hindi nakapag-sit down vlog. Parang lahat ng vlog ko, umaalis ako. So, for today's video, yan, nakaupo na naman ako dito sa sala namin. So, first one is, this one is galing to kay Ma'am Lynn. Sobrang cute nito. Ayaw niya mag-focus. Yan. Coffee mug. Parang gano'n. Hindi siya mug. Pag mug, diba, pabasagin. So, ito yung style niya. Sobrang ganda, diba? Style siya ng lens ng camera. Very me, diba? Parang vlogger naman ang dating. Yes. I really appreciate this. Thank you so much, ma'am. Yes. Next one is this bag from Ma'am Michi naman. Thank you, ma'am. Yes. Actually, ang tagal ko ito na-receive, pero ngayon ko lang siya na-vlog. Pero yan, may tag pa. Dumating siya dito sa bahay. Thank you so much, Ma'am Michi. And the last one is from Ma'am Rochelle naman, sa aking team leader. Thank you, Ma'am Rochelle. Actually, hindi ko pa siya alam kung ano, pero I think rack siya. Parang mini rack. And tatry kong buuin siya. Ngayon, papakita ko rin sa inyo. Yay! Natapos ko na siya. Look. Sobrang cute niya. Makikita niyo, tingnan niyo sa background ko dun sa kwarto sa taas. So, yung ganda niya na. Thank you, Ma'am Michelle. Actually, ito hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Display na lang yata talaga ito. Tapos, parang stand to. Yan. Yay! Ang cute. Thank you, Ma'am. And for my last unboxing, I finally have a new phone.
aside from that phone, bali, nag-hire na rin ako ng 2 bodyguards. Yes, nag-hire ako. Civilian sila. So, kahit saan ako pumunta, nasa likod ko lang sila. So, huwag nyo nang tangkaing gawan ako ng masama kasi baka bigla na lang kayong barilin ng mga nasa likod ko. Life is gonna be great.